10, 11, 12, 14. Isla maula ko kay Mildred. Open sesame. Galing. Floor. So, nandito na po yung papunta sa room namin. 14th floor po kami ni Rosing. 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 Ba't Rosing kasi? Ano ka ron? Ganda ng pangalan ko. Rosing! Ano ba kaya? Bumakit ka ito wala? 1419. Dito na yata. Tapos ito na yung susi namin. Ito. Tapos ito na yung susi namin mga kabaak. Apo yung una yun. May atay naman makatamalhan. So ganyan po kagulo yung amin pong Ano pa yung ito ini? kwarto. Oh, yung makikita da. Dalan. Sana ul. So ganyan po kagulo yung aming pong tinitirhan. So yan po si Rosing na Rosel nag-aayos. So ito po yung view. Ito po yung view ng amin pong ano ba to? Yan. Yan. Palabas. Ganun pala ka. So ganyan po kataas mga kabaak, no? Yun, SMCT. So yan po yung aircon mga kabaak. Yan po si Rosing mga kabaak. Nakagagat ata eh. Tagamin. Tagamin. Yung nga ni Gabi din. Oo. Tapos kung gusto mong manood mga kabaak, pindutin mo lang yung remote. O-open na yung TV. Yan! Oh! Gravel and sand. Edit mo na isa doon. May wifi na, may telepon pa, may ilaw pa. Tapos may lababo pa. Oh, saan ka na pupuntahan? Ito. I-CR ka man eh? May lang. Magkara-CR. Salalabang ka lang nag-CR ito eh. May lang. Oh. Napag-load lang automatic. Dipindot. Aminda kita, dipindot. Aginaw lang tihaan niya. Automatic. Dapat oven na. Oh, dapat oven na. Dapat rep na. Oh, naman. Dapat karga na. Oh, ata tayong karga namin eh. Coke. Kin ko, Mountain Dew. Kin French fries. Oh, tapos natin eh, garden niya. Damot salas na niyo. Ito, bear brand ka na kay Kate ni Rosing. Nagkita kay Kate namin nata. Dado electric pan na, dabay basura. Automatic pati binabdik mo agad mo ka. Tama. May yan. May lain. Oh, gupin ka talay. Buya ka tinetflex itang. Kumpurmi ito bibuyaan tanaw, di ba? Nagmayatin niya ka ba ka? Oh, dapat salas na dito. Nakanga nga salas na ito. Oh, niya. Hey. Kangatunan. Dagita di building nga kaabay min eh. Oh! Oh, da kami di 14th floor. For matinag ti cellphone ko kawanin na. Vlog ko. Tanay, oh, nga to. Grabe lensan. Aja jadalan mo kanjay ko mo. Pormeditan. Pao nakalawala ko.